May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, las 7:15 sa aga. Oras ginadulong sang Extend Food Supplement for Men. 1 Calamansi Juice Powder, Clinica Spore Biotics, Mighty C, kag D3 Bio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapil sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussion of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga issue na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Biyernes na, Mayo 30, 2025. Manayanayang panahon sa syudad sang Iloilo, 27 degrees Celsius ang temperature. Sa sining oras, it's a sunny Friday morning diri sa syudad. Naghahatag kita sang katawran sa tanan nga nagapamati on air kag online. Makita kita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Mabatian sa K3FM Mimiagaw kag K3FM Kalinog, sa K5 News FM Iloilo City, Pasig kag Sara. Ilonggo abroad, Filipinos abroad, wherever you are, a blessed Friday morning to all. TGIF, thanks God it's Friday. Welcome sa Foro de los Pueblos. Sa kinandan kada aga, Ted Aujero Francia. Mas ginpabasko, mas ginpasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ang adlaw nga Biyernes, bukot mariit ha. Martes man na, Biyernes, pizza 13, pizza 6. Because every single day created by God is a blessed day. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios. Magalipay ka magasadya, Salmo 118:24. Mami idang Bernel, magkinasadya mi. Dapat nga nagaharaka ka dyan sa imo nga humba-humba dyan sa Patag Barotak no Ivo Imo kay Ma'am Lorena. Ano man imo sitwasyon subong, ara ka sa merkado, ara ka sa balay mo, nagaligid ka pa, ara ka na sa salakyan,
Wherever you are, a blessed Friday morning to all. I declare special blessings sa inyo tanan. I declare open heaven. Nga mangin bukas ang langit, sang puno sang pabor, kag grasya, kag protection sa imo kag sa akon. Las 7:19 sa aga sa Pilipinas sa headlines sang mga balita. Bagong PNP Chief Nicolas Diloso Torre III, Ilonggo. Ginapahayag illicit love affair. Nanday Bacolod City Mayor Albi Benetes kag actress kag sexy star nga si Ivana Alawi na buyagyag. Kag hibalon taman ang latest dugay-dugay sa palarong pamansa, mga final updates, mga championship nga hinampang. For sure ang basketball boys, elementary kag secondary sa Western Visayas, represented by St. Robert's International. Dari sa siyudad sang Iloilo, maghampang para sa championship. Grabe ang resilience sa mga player from Western Visayas, ilibinagid sa high school. Kahapon sa quarterfinal match, para makasulod sa semifinals, giningkwento nila ang National Capital Region. National Capital Region. Di ang National Capital Region, taga NU Bullpups na siya mo, National University. Naban sila sa dako, pero sa ulihi, nalagas nila. And nagdaog pa sila 76-67. Kag gabi, sa semifinal match, ang ilang kontra ang Region 4A. Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, kag Quezon. Kuan ni sa mon region, basta region 3, I think region 3. Kuan isa Pampanga, Southern Tagalog mo. Hindi, I think so, region 4 to, the region 4. Ang mga players nila whole year round may mga liga dito. Kag si Mr. Delta Pineda, gasagot yung mga player. Ang recruitment nila Sir John Lingaya, Ma'am May Lingaya, Sir Bebot Soloso, and Ma'am Betty. Pwerte, pero kagabi, pinarday sila sang mga Ilonggo. Las 7:21 sa aga. Foro de los Pueblos. It's time to pray. Sulod sa war room, unahon ta ang pagpangamuyo. Lipot lang, hibalon tang latest sa weather bulletin sa sining oras. Before kita mag-atubang sang weekend, dinahiyan kita makadto sa weekend. May maayub lang tempo, mangin favorable. We have on the line ang aton na pag-asa weather forecaster sa aton nga linya. Lantaon tayo ni Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio, Sir Edgar Badbadon, ang mangindalagan sang panahon. Engineer Jeff Makiling. Sir, si Ted, good morning. Agad sa latest weather update. Sa sumungan law Friday, May 30, 2025. Southwesterly wind flow ang gaapekto sa western section of Luzon. Frontal system naman na yung gaapekto sa eastern section of northern Luzon. Meanwhile, sa western Visayas, maging magulog-alam tudtod ng ganun ng kalangitan. Ang madalas ay sa ruting mapagulan, pangilatag pa nag-uuptuga sinisan localized thunderstorm. May inatubtog sa sarangan sa darsyon na bagatan tubtog na bagatan na sidlangan para sa 103 sa western Visayas. Makana itubtog sa sarangan dayon para sa mga balod na tondiri sa atong katigatan. Forecast temperature natin 26 degrees 32 degrees Celsius. Matang forecast ka maximum heat index sa 42 degrees Celsius. Panda naglabutla 5:26 AM ang aga, magatulod din siya 6:08 PM karon sa gabi. Sir Jeff, so ang weekend ta sir mangin good weather or mangin maulanon sir? Yes sir, expect na tong gapon sa may next following days naton nga maging partly clouded to cloudy skies kita. So possible man gapon nga may mga pagtupasang ulan kalang pagkadong kalangitan sa atong hapon, sa gabi kag sa gaw naton sir. Expected usually sa hapon or sirom ga ulan no or early morning sir sa kagahon mga nagalas 5 bla no? Yes sir, sakto sir, din natin na-expected or mga possibility ka mga pagkatapasang ulan and pag-form ka mga clouds naton sir sa hapon. Pero wala man bagyo Sir Jeff? Yes sir, sakto sir, as of now sir, wala akong talagang may kinabantiyan na mga bagyo sa sunod o sa asang par na. Ang official onset sang rainy season, wala pa man makasugod ang bulan sang tingulan? Yes sir, sakto sir, as of now sir, wala pa man katabi press release na pagkatunan kita o arat na kita sa ating kabagat ng season or rainy season sir, pero arat na kita sa gitawag natin nga transition phase. So buong adlaw Sir Jeff, kita ko tong alan mo, magatambong ka sa regional meeting sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council no? Sa Capitol sir para sa preparation sa tingulan na Sir Jeff?
Yes, sir, sakto, sir. Dito po karon mag-present man kung atong mga climate outlook sa next following months ato, sir. Oo, upod ka mo dito ni Board Member Rolly Distura as Chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction sa Provincial Government with retired Colonel Cornelio Rintoy Salinas. Sir, salamat Sir Jeff. God bless. Yes, sir. Maraming salamat kayo. Foro de los Pueblos. Good weather kita pero may mga tinion Sir Edgar Badbadon, Ma'am Rhea Mahilom, Sir Pangga Mahilom nga may pag-ulan. So para hindi ka mo malangan sa dalan, dala ka mo payong, kalo, jacket, bonnet, raincoat. Kag magtumargid di 3 bayo kumay tisi. Kundo malangaan ka na bala Sir Dan Calvo, Sir Alan. Tumara ka mo dayon sang D3 bayo. Foro de los Pueblos. Las 7:24 sa aga, let us pause and let us pray. Do not underestimate the power of prayer. Time spent in prayer is never wasted. Sulod sa war room, arak naman subong sa katsangge, sa merkado, sa salakyan, nagapaligo ka, patunugan lang ang radyo. Let us pray, panawag kita kay Jesus. Gaano man kalayo ang lang. Most gracious, loving Father in heaven, Jesus, salamat sang bagong adlaw. Biyernes na Lord, manog weekend na. Thank you for taking care of us. Salamat Lord, gabuhi ako, buhi kami tanan, si Sir Dan Calvo, si Sir Glenn Celestre, si Ma'am Celine, si Sir Alan, si Ma'am Terry Grace, si Sir Arnel Lilbensoni. Salamat sa pag-take care mo Lord sa kay Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Maricel Casiple. Salamat Lord sa ibang provision and protection sa amon tanan. Lord, nagapasubahar kami sa imo sing tion, patawara kami. And we commit this day sa imo, ining simana, ining weekend. We pray for safety sa amon panimalay. We cancel, hindi namon makita nga katalagman, kamatayon, linog, sunog, heart attack, mga padiwat sa panulay sa social media. Kaya Lord, we cancel ini mga hindi man namin nga matinaga, nga amon mabatian. Ikaw dra nga wala pa sang relasyon kay Jesus, matunas sa kabigang imo pangamuyo. Hindi ni reliyon, imit lang ini subong nga tion. Gusto mga pangamuyuan, batuna anay sa. Imit lang Lord, gasurrender ko sa imo, I need you. Ginabaton ko ikaw nga akong Jesus, akong kabuhi. Bago ako, I need your touch, I need your healing. In Jesus' name, Amen. Lord, i-bless mo kitang kaisa ka pamati subong. With your provision, with your safety and peace. I declare open heaven sa kada isa. Wala kay gisang liwasan sa imo pagpakamayo. Bantayan mo paliwag si Ma'am Marie, Talia Metzelina abroad, si Sir Eric Gose, si Mama Rosa Baez, and ang Baez family sa Capiz, kadriman sa Iloilo, si Tita Ambing Kabasa, Biramin family, ang Berdeo family. Ang kada isa ka pamati subong Lord, bless them. We commit everything to you Lord. We declare Psalm 23 that you are our shepherd, Psalm 91 our protector. Thank you for this day. Seal and covers with your precious blood. No weapon formed against us will prosper. I declare Jesus sa kada isa. In Jesus' name, Amen. Sa lahat. Ipahilay mo Lord ang mga negosyo sa pagkaputo, pagka-hold up. Igas mo Lord ang business ni Ma'am Annalyn Agravante, si Vice Mayor Pangga Lamasan Picso, si Ma'am Kapid, si Ma'am Lani Veloso, Ma'am Lou Jane Calumno, si Ma'am Idang Bernil, preserve her Lord, si Ma'am Lorena and the whole family. Sir Arturo Lilia, Sir Gino Sumagaysay, Mayor Matt Palabrica, Ma'am Maria Talia Metzelina. Ang oras alas 7:27 sa aga. Time spent in prayer is never wasted. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ginhingadla na ni Presidente Marcos Jr. ang masunod nga PNP Chief. Siya amo si Police Major General Nicolas Torre III. Isa siya ka Ilonggogid Vice Mayor Pangga Lamasan Picso. Si Torre, ang iya pamilya is from Dumangas, Iloilo. Ining aton nga nakuha nga exclusive nga information. Si Torre, ngalan niya gid Police Major General Nicolas Deloso Torre III. Ang iyang pamilya nagtiner sa barangay Pulao, Dumangas, Iloilo. So sa Ilonggogid, amoy isang nagsulod sang Kingdom of Jesus Christ tubla ni Apollo Kibuloy, kag nag-effect sang pag-aresto kay anay Presidente Rodrigo Duterte. Kita mo Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Ison Pineda, way kita magsala no. Sa atong paglantaw kay atong si Police Major General Jose Melencio Nartatis, nga isa sa nga ara sa shortlist bla Sir Dan Calvo, Sir Dan Tipido, identified to siya kay Aimee Marcos. Kay balom lang kamo daw hindi man maayong relasyon sa mag-utod nga Aimee kag Bongbong. Si Robert Rodriguez nga Ilonggo, o dali lang sa ulunan sang hypermarket ang yabalay daw sa may Commission Civil sa ulunan lang to. Araman sa shortlist upod kay
Edgar Alan Ocubo. Pero natawag bala Nene Rosmi baga Foro Bailaran nga it's payback time. So ilonggo ini sa by next week hibalon pa ginaton ay ang mga credential no parte ni kay Police Major General Nicolas Torre III ang mangin bago nga PNP chief. Ilonggo gid ang iya tatay taga Tigbawan. Ang iya nga Iloy, taga Pulao, Dumangas, may mga pamilya man sa Hardin, Dumangas, Iloilo. Foro de los Pueblos. Las 7:29 aga will pause for a quick break. Sir Rolly Bunye, good morning sir. Ma'am Jonah Saldo. And pagbalik ta update sa palarong pamansa. Ang volleyball secondary girls sulod na sa finals. Kag ang basketball boys, elementary kag secondary. Ang football, inabantayan ini ang football elementary boys, taga Barotac Nuevo. Kag ang secondary boys man taga Barotac Nuevo man. Anong ila sining standings? Magabalik ang Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Istingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako gali si Abigail Luza sa estudyante. Ga problema gid ko kay kadasig sa akong madulaan gana magtuon. Kasakit rin akong ulo. Ti inom ko Mighty C alkaline vitamin C. Kag subong kanami sa akong paminsari. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sport Biotics. Makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria na nagatugas sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. DTX Beauty Soap. Hi, ako si Roslyn, isa ka model. Kung kapangita ka mo sang effective nga skincare, gina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 7:32 na sa aga. Oras dulong sang DTX 500. Sa mga adlaw Biyernes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Haro, Iloilo City Branch. Kag sa Domingo sa Miagao Branch. Check na lang aton nga palalong pamansa update sa Ilocos Norte. Parang commercial, ano? Balikan natin si K5 Jack. Jack, ano ang kwento kahapon? Anong nangyari sa quarterfinals, semifinals at saka finals ngayong araw na ito sa secondary boys basketball? Jack, magandang umaga. Magandang umaga, K5 Belgian. Malinaw po tayo dyan? Malinaw at K5 Jack, at nakikinig ang buong K5 News FM Philippines sa atin. Go ahead.
Yes, isang laro ka kay 5L dyan, yung talagang nagbigay po ng kaba sa mga tao dito kagabi. Ay yung laban po ng Davao Region at Region 3. Dahil kay 5L dyan, yung kanilang score po ay 66-65. Isa na lamang po yung buntos ng Claraa ay magtatay na po sila. Pero yung Davao Region po pa rin ang nagwagi kay 5L dyan. Habang That yung is during the at laban naman po ng nangyari yun sa quarterfinals. during the semifinals. Semifinals na. Okay. Kahapon. Okay. Yes. Naglaban naman din yung Western Visayas at yung Southern Tagalog at nagwagi naman po ang Western Visayas sa score na 80-73. Dito sa laro na to, kakikabel dyan, yung Western Visayas nakita natin kahapon na hindi natin nakakalain na manalo dahil iwan na sila sa second quarter. Pero pagdating ng third at fourth quarter, doon po sila pumataw kakikabel dyan. Sa araw na ito, ang buong Pilipinas ay nakamatsyag ito at nagmamanman. Ano oras ba mag-umpisa ang gold match sa pagitan po ng Davao Region Athletic Association represented by Ateneo de Davao laban po sa Western Visayas represented by St. Robert's School, K5 Jack? Ang sabi sa atin kanina, K5 dyan, ay magsisimula daw po itong laro ng alas 8 ng umaga kakibel dyan. Whereas yung nakalagay naman po sa website nila is 9. So, ang sabi sa atin ng mga official dito, technical official, ay gusto po nila magsimula ng maaga para po hindi na rin po madali kakibel dyan. I see. Sige. So sa ating po mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao, abangan natin ang mga blow-by-blow update mula po dito sa Ilocos Norte, lalong-lalo na ang secondary boys basketball kung saan po sinasabing the Giant Slayer itong Region 6 o ang Western Visayas. Natalo po nila yung defending champion at kahapon po yung mga sikat na mga pinifeature na mga vloggers, yung mga players na dumadakdak sa ring, lahat po sila tinalo ng Western Visayas. Maraming salamat po kay K5 Jack. Yes. Maraming salamat din K5 dyan. Ito po si K5 Jack Solano para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Mula po sa Basketball Secondary Boys Finals, puntahan natin ang finals para naman po sa Secondary Boys and Girls Elementary at saka sa Softball and Baseball dyan po sa Pasukid. Civic Center. Kasama po natin si K5 Melmar de la Cruz. K5 Melmar, magandang umaga po sa inyo. Melmar. Magandang umaga po, Eljan. Dinig po ba ang aking audio? Napakalinaw po ng inyong audio kasing gwapo po ninyo, K5 Melmar, ano? Go ahead, K5 Melmar. Magandang umaga po sa mga tagapakinig natin sa buong Pilipinas. Nandito po tayo sa Pasukin Civic Center kung saan kasalukuyan pong ginaganap yung Battle for Bronze sa gitna naman po ng Northern Mindanao at saka Central Luzon na natalo kahapon sa semifinals. Anong laro po yan? Anong laro po yan, K5 Melmar? Basketball? Ito po ay elementary boys. Basketball, elementary boys po, K5 Philippines, kung saan kahapon sa semifinals ay natalo ang Central Luzon laban naman po sa NCR sa score na 82-77. Pagkahapon o sa sunod na game ng semifinals ay lumaban po ang Northern Mindanao kalaban naman sa defending champion na Region 6 na nirepresenta ng St. Robert's International College Elementary kung saan nanalo po sa dikit na laban ang Region 6. Dalawa lang po ang lamang. Napakasaya po at napakadikit ng laban simula first quarter. Nakalamang po tayo ng 10 ngunit humabol ang Northern Mindanao na siya namang sinasabing magaling din na koponan sapagkat nung quarterfinals ay lumamang po sila ng o nanalo po sila sa lamang na 50 points laban naman po sa kanilang katunggali sa quarterfinals na Calabarzon. Kung kaya't medyo kinabahan yung Region 6 doon naman po sa kalaban nilang Northern Mindanao. Subalit ay nanaig pa rin ang lakas ng defending champion sa pangunguna po Ponlo, jersey number 14. Mula naman po sa Negros Occidental sa Bacolod City. Subalit kasalukuyan nag-aaral sa St. Roberts. Siya po ang nanguna sa team with hustle play at napakaraming puntos, napaka-hustle sa rebound, both offense and defense. Kung kaya na yung finals, pagkat itong Battle for Bronze ay maghaharap ang National Capital Region at ang defending champion na Region 6 Western Visayas, K5 Jack.
Ano oras po magsisimula ang labanan po ng kampyonato dyan sa Boys Elementary sa basketball? Alas 8 po ang schedule. Ngayon ay third quarter na po yung laro sa pagitan ng Central Luzon at Central Luzon at Northern Mindanao battle for bronze. So after this game, they will have some short time for the warm-up at magsisimula na po ang bakbakan para sa gold sa gitna ng Western Visayas at National Capital Region, K5 Beljan. Maraming salamat po kay Belmar sa inyong ulat at maaga pa po kayong nag-dispatch kasama ng ating team dyan po sa Pasukin. That's more or less 30-minute ride mula po dito sa lungsod ng Lawag. Maraming salamat po, Belmar de la Cruz. Reporting live mula po dito sa Pasukin Civic Center, Ilocos Norte para sa patuloy na ginaganap na palarong pambansa 2025 special coverage ng K5 News FM Philippines. Ako po si K5 Melmar Obsimar de la Cruz, sa kampiyon ng mga balita, isyo publiko at sasiyakan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Maraming salamat po kay Belmar de la Cruz mula po sa Pasukin Civic Center, mula po sa bakbakang bola, basketball. Suntukan naman tayo. Boxing po naman ang ating pag-usapan ngayon. Nakantabay ang ating kasamaan si K5 Randy Coronel dahil kahapon buong araw siyang nag-antabay sa boxing result doon po sa Batak, Ilocos Norte. Andito na ang kampiyon sa suntukan. K5 Randy, magandang umaga po sa inyo. Yes, K5 Beljan, magandang umaga at magandang umaga K5 News FM Philippines. Kahapon po, bakbakan na doon po sa Imelda Cultural Center sa Batak City, Ilocos Norte. K5 Randy. K5 Randy. Yes, K5 Beljan. I-acknowledge ko lang, andyan ang K5 News FM Calibo at saka K5 News FM Malonga po. Go ahead sa inyong ulat po. Alright. So once again po, magandang umaga K5 News FM Philippines. Sa bakbakan po ng boxing na naganap kahapon sa Imelda Cultural Center sa Batak City, Lawag, Ocon, Ilocos Norte ay meron pong 10 boxing hero na nakakuha po ng silver medal at papasok po sa championship round ngayong araw, alas 3 po mamayang hapon. Yung mga pumasok po at nakakuha ng silver medal ay ang Region 4A, meron pong isang boxing hero, iyon po ay si David Troy Kalubayan. Region 4B, meron pong 2 boxing hirong nakakuha ng silver medal, si J.M. Rusas at Al-Rapi Dumaan. Region 5, meron 2, Detron Subion at John J. Sapa. Region 6, Western Visayas, meron pong 2 boxing hirong nakakuha ng silver medal, si Warren J.R. Ramos at Krister Jeff Bakero. Samantala, yung 5 boxing hero na mula po Region 7 ay wala pong pumasok para po sa quarterfinals or semifinals upang makakuha po ng silver medal. So, bronze medal lang po ang nakamit ng 5 boxing hero po ng Region 7. Ganun po yung Region 8, wala pong nakakuha ng silver medal. Yung Region 9, wala din po. Pero yung Region 10, Northern Mindanao, meron po silang 3 boxing hero na nakakuha ng silver medal. Yun po ay si Chris Gabriel Caranay, Jenny Solidad at Sean Boer. Samtang yung Region 11, Davao Region, meron po silang 5 boxing hero nakakuha ng silver medal at papasok po na may pagkakataon na makakuha ng gold medal ngayong araw. Si Bantilan GR, Clerigo Garcia, Jerome Rubillar, Jared Edison Providindo, and si Jerome Angelo Pahar. Samantala yung Region 12, Basok Sargent, meron pong 3 boxing hero nakakuha ng silver medal. Sila po ay si Jarel Mark Angkahas, Ronald G.R. Cabraya, Felix G.R. Esparado. Yung Karaga, yung kanilang 5 mga boxing hero ay wala ding nakapasok at nakakuha ng silver medal. Sa NCR, merong 2 na nakakuha ng silver medal, si Nino Bailo at Tyrone J. Kilnyuza. So yun po kagipabelzan yung mga nakakuha. Bali ngayong araw, 10 bout na lang po para sa gold medal sa larong boxing na gaganapin alas 3 ng hapon doon po sa Imelda Cultural Center sa Batak City, Ilocos Norte. Maraming salamat K5 Randy sa inyong pangulat. Randy? Alright, para po sa patuloy na pag-cover po ng K5 News FM Philippines sa palarong pambansa 2025, ako po si K5 Randy Coronel.
sa kambyo na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Maraming salamat po sa ulat mula po kay K5 Randy Coronel mula po sa Batak, Ilocos Norte kung saan po nagaganap ang boxing match. Now, puntahan po natin mula po sa suntukan, sayawan muna tayo, no? Nakantabay ngayon mula po sa dance sports competition. Alam mo, noong nakarang taon ay ang Region 6, isa po sa pinakamaraming napanalunan sa dance sports. Pero ngayong taon, parang hindi ata inalat ang Region 6 sa dance sports. At nanguna ho dito ang National Capital Region. I-check natin ang report, ang ulat mula po kay K5 Errol Dacame, ating pong station manager mula po sa K5 News FM Santiago. K5 Errol, ano ho ba ang kaganapan kahapon doon po sa paborito ninyong sayawan, doon po sa palaro for the dance sports competition? K5 Errol, magandang umaga po. Magandang umaga kay K5 Eljan. Hawak natin ang overall results sa isinagawang palarong pambansa 2025 Dance Sports Competition. Pangalawang taon pa lamang ito ng Dance Sports Competition when they started it sa Cebu City last year kay K5 Eljan. At umulan ng medalyang ginto, silver at bronze sa awarding ceremony na inabot ng pasado alas 7 kagabi. Ang Region 6, hindi pa rin masama ang naging performance sapagkat umabot pa rin sila sa pangalawang pwesto sa overall ranking kay 5 Eljan. But nais kong ibigay ang paisa-isang mga medalya sa elementary at high school. Unahin natin yung elementary Latin. Sa sayaw na samba, nag-bronze medal po ang Region 6, nag-silver medal ang Region 2, nag-gold ang Region 10. Sa sayaw naman na cha-cha-cha, nag-bronze medal po ang Region 6, nag-silver medal ang Region 2 at nag-gold medal ang Region 6. Region 11 pala yung bronze medal kay 5 Eljan. Samantala, sa sayaw naman na rumba, ang bronze medal ay napunta po sa Region 6. Ang silver medal ay napunta po sa Region 2, samantalang ang gold medal ay napunta po sa Region 11 sa Davao Region. Yung sayaw naman na pasa doble sa elementary, napunta ang bronze medal sa Region 6, Region 2 ang silver, Region 11 ang gold. Sa sayaw na medyo masaya ang jive dance, ang bronze medal ay nakamit ng Region 6 ulit, ang silver ay napunta sa Region 2 at ang gold ay napunta sa Davao Region. At doon po sa bagong 5 dance competition na naig sa bronze medal ang Region 6, nag-number 2 or silver medal ang Region 11 at naging gold medal ang Region 2 kay 5 Eljan. Now, sa secondary Latin, ang sayaw na samba sa secondary Latin sa high school ito kay 5 Eljan, nag-bronze medal po ang Region 11, nag-silver medal ang Region 9, samantalang nag-gold medal ang Region 7. Sa sayaw naman na cha-cha-cha, nag-bronze medal ang Region 9, silver ang Region 7, at nag-gold ang Region 11 na naman. Sa rumba, nag-bronze ang Region 11, nag-silver ang Region 9, at nag-gold ang Region 7. Samantala, sa sayaw na paso doble, ang Region 11 ulit ay nagkaroon ng bronze, nagkaroon ng silver ang Region 9, samantalang napunta ang gold sa Region 11. Ang jive dance, napunta po ang medalyang bronze sa Region 11. Ang silver medal po ay napunta sa Region 9, samantalang ang gold medal ay napunta po sa Region 7. Sa bagong sayaw po na 5 dance, ang bronze medal ay nakamit po ng Davao Region, silver naman sa Region 9, at ginto ang napunta ho sa Region 11. Samantala, sa tinatawag na standard, sa sayaw na slow waltz, elementary ito kay 5 Eljan, nag-bronze medal po ang Region 6. Ang Caraga ay nakamit ang silver. Ang Region 8 ay napunta sa kanila po ang gold. Sa sayaw na tango, ang tango po ay nakamit naman ang Region 6 ulit ang bronze. Sa Region 9 naman ang silver, at sa Region 11, sa Davao Region ulit po ang ginto.
sa Viennese Waltz na tinatawag, napunta ulit sa Region 6 ang bronze, sa Region 11 ang silver, sa Region 8 naman ang ginto. Sa foxtrot, ang bronze ay napunta po sa Region 9, sa karaga naman ang silver, at sa Region 11 po ang ginto. Samantala, sa tinatawag na quick step, bago ito, quick step, ang karaga po ay nabigyan ng bronze medal, silver naman po sa Region 9, at sa Region 11 po ang ginto ulit. At sa tinatawag pong 5 dance competition, ang medalyang bronze po ay napunta sa Region 6, sa Region 9 ang silver, at sa Region 11 ulit ang ginto, kagay 5 Eljan. Samantala, sa standard secondary, ang slow waltz, napanalunan ang medalyang bronze ng Region 4A. Sa Region 6 naman napunta ang silver, samantala ang ginto ay napunta sa Region 11 ulit sa Davao Region. Sa tango, sa Region 4A ulit ang bronze, sa Region 6 ang silver, sa Region 11 ulit yung ginto. Yung Viennese Waltz, ang bronze ulit napunta sa Region 6, Region 4A ang silver, at Region 11 na naman ang ginto. Sa foxtrot, Region 4A ulit ang bronze, Region 6 ang silver, at sa Davao Region na naman ang ginto. Pinakyaw nila kay Eljan. Ang quick step, ang bronze ay napunta ulit sa Region 4A, ang silver ay napunta po sa Region 7, at sa Region 11 na naman ang ginto. Samantala sa 5 dance, ang Region 6 ay nakakuha ulit ng bronze medal, ang Region 4A ay silver, at ang ginto ay napunta na naman sa Davao Region. And now, here is the overall medal tally kay Eljan, na dito po kinuha ang overall ranking. Nag-third placer ang Region 2, yung aming region kay Eljan, na Cagayan Valley Region. At ang magandang balita, yung inyong hinihintay na balita po rito sa Region 7 pala ito. Yung Region 7 ay nag-second placer at naging overall champion sa dance sports competition ang Davao Region kay Eljan. Inabot ng pasado alas 7 ang awarding ceremony at naging masaya ang mga manlalaro po sa dance sports competition at excited po ang marami para sa susunod na palarong pambansa 2025. So, para po sa 2025 palarong pambansa dito po sa Ilocos Norte, special coverage. Ako po si K5 Aero na kami para sa himpilang kampiyon sa balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Maraming salamat po K5 Harold na kami muna po sa dance sports competition dito po sa Ilocos Norte. I-acknowledge po natin ang kantabang ngayon ng ating sister station sa K5 News FM Iloilo City. Andyan si K5 Ted Aujero Francia. Magandang umaga K5 Ted. And of course, ang ating pong mother station, ang K5 News FM Bacolod, kasama po si K5 Eric Tenerife. Muna po sa dance sports. Punta natin andyan na ba si K5 Berto Gakit? Very exciting update tayo, no? Pakisignal po sa ating technical kung nandiyan na nakantabay si K5 Berto Gakit para malaman po natin ang mga kaganapan kahapon. Very exciting, ang naganap na semifinals sa volleyball secondary girls na ginanap po dyan sa Bacara, Ilocos Norte. Sa PCV Gym kung saan po naglaban-laban ang mga magagaling na mga koponan sa volleyball. Semis po natin, pasok ang Western Visayas, pasok po ang Calabarzon, pasok po ang National Capital Region at Region 8. Pero mainit na mainit ang labanan kahapon. No? Bibigyan po namin kayo ng update. Una, labanan sa semis. Laban ng Western Visayas at andyan na ba si Kipa Berto sa line number 1? Okay. So kahapon, kasama po natin si Kipa Berto. No? Ang nangyari po kahapon, halos kinabahan ang buong kupunan po ng Western Visayas. They are the defending champion for the palarong pabansa. And ito na po yung pang-apat nilang kampyonato sa volleyball. Pero kahapon, inakita po ng Calabarzon, Region 4A, na hindi sila takot sa Western Visayas. Napakainit po ng labanan. Set number 1, nakuha po ng Calabarzon. At nakalamang ho sila ng 3 sa Western Visayas. Set number 2, nakuha po ng Western Visayas. At ang set number 3 ay muli pong nakuha ng Calabarzon.
At ang laban ho, hindi po nagkakalayo. Parang seesaw battle ang nangyari kahapon. And nung pumasok na ang set number 4, doon na po naglabanan pa rin ang Calabarzon at Western Visayas. At siguro ang score natin ay hanggang 23-25. Lumaban pa hanggang 24-26. Ano? And nakuha po ng Western Visayas ang set number 4. Kaya nag-move tayo mula alas 5 ng hapon, umabot ng hanggang alas 7 ng gabi ang kanilang labanan dahil napakatindi po ng labanan. Hiyawan dito, hiyawan doon. Ang crowd po sa buong PCV gym, napakaingay. Very supportive. Kinabahan ng Western Visayas sa fourth set dahil hindi makatayo itong kanilang spiker na si jersey number 6 Rose Bien Almendralejo dahil nagkaroon po siya ng injury. Akala po natin serious ang injury. Ikinarga po siya sa wheelchair. Halos ang lahat ay kinabahan. Ilang minuto nakalipas nang nakatayo at bumalik sa bench itong si Almendralejo, naghiyawan naman ho ang ating mga kababayan doon po sa loob ng gym. At sa set number 5, it's race to 15 na ipanalo po ng Western Visayas ang laban sa semis kontra po sa Calabarzon. Sumunod po na naglaban, National Capital Region Powerhouse. Napakataas po ng mga players dito. And they are the UAAP champion sa secondary girls dito po sa National Capital Region. Ang NCR is represented by the National University Ballpops, mga high school po ng NU. Sila pong kakalabanin mamaya ng Western Visayas. Yung kalaban po nila, yung mga players na magaganda na galing po ng Eastern Visayas. Lugar po ni Sir Edward Sanyaga ng Tacloban, galing po ng Ormoc ang kanila pong nakalaban kahapon. At doon po nakalaro ang isa sa mga kinikilalang volleyball beauties ng Palaro 2025 na si Andrea Labajo. At ang kanya pong kapatid na si Jaira Labajo ay naglalaro sa Taitong High School sa Western Visayas, jersey number 11. First two sets nakuha po ng National University o NCR. Akala po natin matatapos ng laban pero bumawi ang Eastern Visayas at nakakuha pa sila ng isang set. Napakalakas po ng rally na binigay po ni Aseo at saka ni Soles. Ito pong malalakas na spikers galing po sa Eastern Visayas. At the end of the day, napanalo po ang NU 3-1. At sila po ay mag-move for the gold match laban po sa Western Visayas mamayang alas 5 ng hapon. Yan po mga kaganapan sa volleyball secondary girls. Now, puntahan po natin ang medal standing, overall medal standing. Nakaantabay ngayon salamat na po hindi na natin kukunin muna yung pichat silat. Maraming salamat po. Pwede na pumunta sa kanyang assignment sina K5MR at saka K5 Errol and K5K Buscay. Puntahan po natin ang report, overall medal standing. Sana ho ba tayo ngayon? Sino ho bang nangunguna sa talaan ng mga medalya dito po sa 2025 palarong pabansa sa Ilocos Norte? Nakantabay mula po sa ating media center ng Ilocos Norte si K5 Angel May Ciudad. K5 Angel, magandang umaga. Yes, magandang araw ka K5 Eljan and K5 News FM Philippines. Sa ngayon po, hawak na po natin ang resulta sa overall medal tally sa nagpapatuloy na palarong pambansa 2025 dito sa Ilocos Region. At sa ngayon nga po, K5 Eljan at K5 News FM Philippines, nananatili sa rank 1 ng overall medal tally ang National Capital Region na mayroon na pong 89 na gold medals. Kung maalala nyo po kahapon, mga nasa 70 plus pa lang po yung gold medals na nakuha ng National Capital Region. Ngunit sa ngayon po, as of this broadcast time, meron na po silang 89 na gold medals, 56 silver medals, and 33 na bronze medals. Habang yung sa Region 4A o di kaya Calabarzon ay naroon na po sa 35 gold medals, 57 silver medals, and 51 bronze medals. Habang para naman po sa rank number 3, naungusan na o di kaya Davao Region ang Western Visayas. Dahil sa ngayon po nasa rank number 3 ang Davao Region dahil sa kanilang 35 gold medals,
20 silver medals, and 32 bronze medals. Habang nasa rank number 4 yung Region 6 o di kaya Western Visayas dahil nakakuha na po ng 29 na gold medals, 39 silver medals, and 44 bronze. Habang nasa pang-5 pwesto o di kaya rank 5 ang Region 10 o di kaya Northern Mindanao na mayroon pong 27 gold medals, 18 silver medals, and 36 na bronze medals. Habang nasa rank number 6 yung Region 3 o di kaya Central Luzon na meron po silang 22 na gold medals, 19 silver medals, and 26 na bronze medals. Nasa rank number 7 naman po ang Region 7 o di kaya Central Luzon na mayroong 21 gold medals, 21 rin po na silver medals, and 32 na bronze medals. Habang nasa rank number 8 ang Region 13 o di kaya Caraga na mayroong 18 gold medals, 13 silver medals, and 28 na bronze medal. Nasa rank number 9 naman po yung CAR o di kaya Cordillera Administrative Region na mayroong 16 gold medals, 12 silver medals, and 8 na bronze medals. Habang nasa rank number 10 ang Region 8 o di kaya Eastern Visayas na mayroong 11 gold medals, 11 silver medals, and 17 na bronze medals. Habang yung Region 12 o di kaya Soxurgen ay mayroon na pong 9 gold medals, 21 silver medals, and 24 bronze medal. Yung host po ng palarong pambansa 2025 ngayon ay nasa rank number 12, yung Region 1 o di kaya Ilocos Region na mayroon na pong 7 gold medals, 15 silver medals, and 21 bronze medals. Habang kay K5 Eljan and K5 News FM Philippines na nanatili po sa rank number 13 ang Region B o di kaya Bicol Region na mayroon pong 6 gold medals, 4 silver medals, and 25 bronze medals. Habang nasa rank number 14 ang Region 2 o di kaya Cagayan Valley na mayroon pong 4 na gold medals, 8 na silver medals, at 18 bronze medals. Habang nasa rank number 15 ang National Academy of Sports o di kaya yung tinatawag na NAS na mayroon pong 4 gold medals, 2 silver medals, at 6 po na bronze medal. Habang yung Region 9 o di kaya Zamboanga Peninsula ay nasa rank number 16 dahil mayroon po silang 2 gold medals, 14 silver medals, and 12 bronze medal. Habang yung Region 4B o di kaya Memaropa ay mayroon pong 1 gold medal, 4 po na silver medals, 3 bronze medals. Habang yung Bangsamoro Autonomous Region naman po ay nasa rank number 18 dahil meron po silang 1 gold medal, 2 silver medals, at 5 pong bronze. Habang hindi pa rin po talaga nakakakuha ng kahit anong medalya ang Philippine School Overseas. So overall, ka K5 Eljan and K5 News FM Philippines, sa hawak po natin ngayon na medal tally as of May 30, mayroon na pong 75.73% na awarded po ng mga medalya sa mga nanalong rehiyon, habang 337 na po ang napaimigay na gold medal, 336 na silver medal yung naipamigay, and 421 po na mga bronze medal yung naipamigay na po sa mga nanalong atleta. At inaabangan po mamayang hapon K5 Eljan and K5 News FM Philippines, gaganapin po yung awarding ceremony para naman po sa Para Games. Kasi po natapos na po lahat ng laro sa Para Games at bandang alas 3 mamayang hapon ay gaganapin na po yung kanilang awarding ceremony. So yan po yung yan po K5 Eljan at K5 News FM Philippines ang pinaka-latest na mga information na nakuha natin mula dito sa Media Center sa Ilocos Norte para sa Palarong Pambansa 2025. Ito po si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Maraming salamat po K5 Angel May Ciudad. Yan po ang kabuuan ng ating medal tally at nangunguna pa rin ng National Capital Region. Now, sa ating po mga kababayan, nais lang po natin ipabot sa K5 News FM Philippines. Alam niyo, kahapon, talk of the town, ang buong kupunan po ng Western Visayas. Pinag-usapan o kahapon kasi halos hindi makapaniwala na matalo pong National Capital Region. And dito po isa sa pinaka-popular din na mga players ay galing po sa volleyball secondary girls mula po sa Taytong High School. Yan pong mga kaganapan ngayon
And si K5 Kevin po, check po natin kasi ngayon po ay may natira pang mga laro para po sa track and field, ano? So we're trying to check, ano, kung okay. Andito po si K5 Kevin para po ibigay sa atin ang pinaka-latest. Ano pong dapat abangan at kahapon, ano po ba yung mga malalaking events sa track and field at sino hong nangunguna at anong dapat abangan sa araw na ito. K5 Kevin, magtatapos ba ngayong araw na ito ang lahat po ng mga matches sa track and field dito po sa palaro? Magandang umaga ka K5L John at sa lahat ng ating mga nanunood at nakikinig sa K5 News FM Philippines. Ngayong araw na ang last day ng track and field events. Tumila na ang ulan dito sa track and field venue at titila na rin ang track and field events ngayong araw. In fact, 9 na lamang na mga gold medals ang ipamimigay ngayon. Iyan ang 4x100 meter relay. So tig-apat yan. 4 sa elementary at secondary. Mayroon din pong 800 meter run para dyan sa elementary and secondary. So 8 na yan. At yung ating last event, pole vault secondary boys. All in all, 9 na lamang na gold medals ang pag-aagawan ngayon. Natapos na po ang ating elimination or hits ngayong umaga at mamayang hapon gagawin ang finals ng lahat ng nalalabing 9 na event sa ating track and field sa Palarong Pambansa 2025. Yan po ang latest mula dito sa Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium. K5 Kevin Susana para sa Kampiyon na Balita at kasiyahan sa buong Pilipinas, K5 News FM. Okay, maraming salamat po K5 Kevin mula po sa track and field. Ano? Si K5 Sandro, i-check talaga natin kung ilang laro pang natira para sa Pinchat Selat. Ano? Line number 1, K5 Sandro, magandang umaga po sa inyo. Okay, medyo mahina yung pasok natin kay K5 Sandro Salazar mula po sa kanyang kinaroroonan. Now, K5 News FM Philippines, ito muna yung pinakahuling mga kaganapan dito. And we will be bringing to you more updates mamayang tanghali para malaman ho natin kung may pagbabago ho ba sa medal standing kasi nakikita po natin bumaba at ang Region 6 to number 4 from rank number 3 kahapon. Ano? So we're trying to check pa kasi marami pang mga natirang mga gold matches lalong-lalo na sa ball games. Ano? And inaabangan po natin ang Davao Region laban po sa Western Visayas sa secondary boys basketball at saka ngayong araw na to championship round din ang ating softball na team doon po sa area ni K5 Randy Coronel sa Pasukin at nagsisimula na ngayon ang finals or gold medal matches doon po sa PCB Bacara, Ilocos Norte for the elementary boys and girls at mamaya po sa secondary boys and girls naman ng volleyball games dito sa Ilocos Norte. Yan muna ang aming mga ulat na may bibigay po sa ating mga kapatid na impilan mula Luzon, Visayas at Mindanao. And kami po ay nagpapasalamat din sa napakaganda pong akomodasyon na binibigay po sa atin ng Ilocos Norte Local Government Unit at saka ng DepEd. Ano? And of course, napapasalamat po tayo sa DepEd Region 6 na nagla-live po sila ng mga laro para maibigay po sa ating mga kababayan dyan sa Region 6 dahil patuloy pa rin tayong nahihirapan dito sa ating live broadcast dahil din po sa exclusivity na kanina pong pinapatupad. Hiling po sana natin na sa susunod po ng mga palaro ay magkakaroon po ng malayang pagko-cover sa lahat po ng mga sporting events. Ano? At this is the first time po na na-experience natin sa isang palaro event na hindi po pwedeng mag-live stream ang mga media sa mga ball games dahil po sa exclusive contract po sa isa pong napakalaking network and we have to respect that po. So yan po muna ang pinaka-latest na balita mula po dito sa Ilocos Norte. Kasama pong buong coverage team na ipinadala po ng ating kagalang-galang na CEO, Dr. Ramil Uy. Kasama ko po dito ang ating IT head. Hindi po kami nag-iiwanan. Kami pong magkasama po kami buong araw. Kami pong parang body dito ni K5 Solomon Recto.
Ako po naman, si K5 Elgin Castaño mula po dito sa News Bureau ng K5 Sports and Entertainment sa Ilocos Norte. Para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Pilipinas, K5 News FM. Balitang Sports. Batian ang update sa palarong pambansa. Palantayan para sa Western Visayas ang hampang sa volleyball secondary girls kag sa volleyball or sa basketball boys elementary kag secondary. Puro ini mga taga Iloilo. Sa elementary, ang mga key player dra sanday Brent Kunlo, jersey number 14, Santi Coronica, John James Parcon, maning bata nga perti ka bakas magpangagaw bula kagabi kontra sa Northern Mindanao. Ang Northern Mindanao Region 10 ini Sir Dan Calvo, Ma'am Betty Soloso, kay Sir Mike Nalones, Cagayan de Oro, Iligan, Bukidnon, Camigen, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Lanao del Norte. Kag ang player from Rojas City nga si Niel Katimbang. Naya sa basketball elementary boys. Sa secondary basketball boys, tinumba nilang NCR. Kag ang Southern Tagalog perti man kabakod. Ang team tubla ni Andrea Ugadan kag Nichog Moral bla. So, inkwentro nila ang Davao Region na nagperde sa ila pero gamay lang libanse sa take-down elimination round. Nag-update man natin, National Basketball Association, game number 5 subong sa Eastern Conference Finals. New York Knicks versus Indiana Pacers. Ang oras, 10 minutes and 10 minutes and 18 seconds sa first quarter. Abansi ang New York Knicks sa Pacers 6-3 sa East 3-1 ang series pabor sa Pacers. Magdaog ang Pacers, sulod na sila sa NBA Finals kontrahon ang Oklahoma City Thunder na nagdaog kahapon kontra sa Minnesota Timberwolves. Alas 8:10 na sa aga diri sa Foro de los Pueblos, kag standby man kamo ha. Kay pagbalik naman ining istorya ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Nagibuyagag nga may illicit love affair upod kay Ivana Alawi. Sino si Ivana Alawi nga daya? Nga ginakabuangan kinsang bilyonaryo nga alkalde sang Bacolod. May ano si Ivana nga waay kay Nicky Lopez nga asawa ni Albe. Abi sabtan nyo ko, Pastor Rodney Ciudad, kay Sir Mike Nalones, kay Ma'am Maymay Linggaya, kay Sir John, kay Sir Bebot Soloso. May ano kay Ivana Alawi nga waay sa asawa ni Albe. Abi sabat dalian nyo dalia, Sir Nonito Sombong. Kay So Juntado Abdon. Alas 8:11. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon. 17 regions, 34 sports disciplines, including para games, demonstration, and exhibition sports, all in one big sporting event. The Palarong Pambansa 2025. Muli na namang magtatagisan sa galing sa iba't ibang larangan ng sports ang mga dekalibreng mga atleta mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula May 24 hanggang June 2025, Lawag City, Ilocos Norte. K5 News FM, Palarong Pambansa 2025 Special Coverage. Abangan ang mga mainit na bakbakan ng iba't ibang rehiyon na ihahatid ng 14-man team ng K5 News FM Philippines. Mapapakinggan ang lahat ng mga kaganapan sa Palarong Pambansa 2025 dito lamang sa kampiyon sa sports na himpilan, K5 News FM Philippines. K5 News FM Palarong Pambansa Special Coverage ay hatid sa iyo ng Clinica Power Trio, DTX 500, the superior antioxidant, Mighty C, Alkaline Vitamin C, D3 Bio, your antiviral and bacterial specialist, DTX Coffee Mix, at Extend Food Supplement for Men.
pagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bagunga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nagbigas ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadadagdan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadadagdan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty. Oras alas 8:10 sa aga. Oras ginadulong sang Mighty C Klinika Spore Biotics kag D3 Bio. Maskin pabasko, maskin pasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Nagasakit ang tutunlan mo, may tonsillitis, hindi na pagbaliwala. Magkadto ka na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasig, Kalinog, Miagao, Kagharo, Iloilo City Branch. Kung ka lang malapit, kang magbakal na dra sang DTX 500 kag Mighty C. Very effective na sa tapna sang pagbanog sang tutunlan. Kay budlay na, kay bisan magtulon ka sang pagkaon, mag-inom ka sang tubig, mabudlay. So pang tapna sa tonsillitis, kombinaha DTX 500 kag Mighty C. Sa mga may fatty liver, abi ganagan kaon sa mga mamantikaon nga pagkaon, mga maalat nga pagkaon, kag mag-inom damo tubig, kag magtumar sang D3 Bio. Subong adlaw Biyernes, kung ikaw diri sa syudad sang Iloilo or makadto ka sa syudad, hingaliti ang free consultation nga ginhatag sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes ang free consultation sa Klinika Haro, Iloilo City Branch. Sa kilid lang siya sang Robinson's Place, Haro. Kag sa kilid man, sining bantog subong kag taas nga ginarespetong eskwelahan nga St. Robert's School. Amo ni isang ginhalinan sang basketball team sa elementary kag secondary nga puro nga nakasulod na sa finals sang palarong pamansa. Ang basketball elementary boys taga St. Robert's School Iloilo. Ang ilang enkontrahon subong aga, National Capital Region NCR. Ang St. Robert's School Western Visayas basketball team nga pinangperde nila Sir Dan Calvo ang mga dalagko nga mga teams NCR kag ang Southern Tagalog taga St. Robert's man. Kag ang key players nila dira sanday Paul Jovan Santome taga Barangay Tine, Tobias Fornia Antique pero nagapuli na dira subong sa Balabag Pavia. Kag si Jimrex Tinoy. Si Jimrex Tinoy pick nila from Hercor College, Rojas City. Lefting nga bata daw, may pagka-mark nunoy, per dasing. And kapil po mag-atake sa iya nga strong side nga sa left. Ayawan kayo mo kalaga sa iya. Kag ang player man nga si Rayo Jan Doronila. Si Rayo Jan Doronila, taga Barangay Mangorokoro, Ahoy, Iloilo. Si makadagdag ni Mayo ni Pampangono. So, bisan pa nga na-hype katama, ining sanay Andre Ugadan, na taga Southern Tagalog, wagid na punaw ang mga player sang St. Robert's School. So balik kita, ang St. Robert's School kag ang klinika to pare lang inadra. May ulot lang inadra nga dental clinic. So bakal ka mo dra sa inyong mga food supplement kasi subong adlaw may free consultation. Halong man sa peke nga DTX 500. Ang bali Ma'am Laura Sumagaysay, parte ni kay incoming PNP Chief Nicolas Diloso Torre III. Taga Pulau Dumangas gid. Sa lugar man ni Barangay Kagawad number 1, Sir Rami Ramos. Aba nito pa, dahil balay kalolo ko, mga katiyaan ni General Torres sa Pulau Dumangas, Ted.
may sarang pamilya ka nanay ni General Torre. Lapad kalupaan nanda. Pirmi kami sa balay nanda sang una, Haidor Indian Mingo nanda. Thank you Ma'am Laura. Next week, tinguan nga malapot ting pamilya niya para nga mayara kita sang dugang update sa incoming PNP Chief. Ang bago nga PNP Chief, Ma'am Bete Soloso, Ma'am Lenny Ligada Habilosa, taga Dumangas gid. Ang pamilya niya taga Pulao, kag taga Barangay Hardin Dumangas. Ang Hardin Dumangas, ulunan na sa merkado mo, pakadto bala sa port area. Ang Pulao Dumangas, rin sa may area lang sa ulunan lang sa Balabag Dumangas. Ang amay niya, taga Tigbawan, Iloilo. Las 8:23 na sa aga sa Pilipinas. Check na ni report ni K5 Wayne Senyeres kay nagwa ining information nga ang alkalde sa Bacolod City nga si Mayor Albi Benitez may illicit love affair. Viral sa karon sa social media ang reklamo nga ginpasaka ni Mrs. Dominique Nikki Benitez patok sa iya nga bana nga si Bacolod City Mayor Albi Benitez. Bangod sa ginapahayag paglapas sa Section 5 Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Sa formal complaint, naulami na pangalan sang bantog nga actress kag vlogger nga si Ivana Alawi. Kaya ginapahayag kirida sang alkalde. Padomduman sang 2024 nakitaan nga magkaupod si Ivana kag Mayor Benitez sa airport sa Japan. Depensa naman to sang duwa na tsimpuhan lang tong imaw na sa Japan Mambeti. Sir Mike Nalones. Nalones kalibo kag lit Malones no? Sa karon lapas ang ipagawa nga official nga pahayag si Mayor Albi kag Ivana Alawi may kang tanon sa isyo. Sino ining si Ivana Alawi? Ano ang may ara kay Ivana Alawi? Mamedikuliso kay Sir Ronnie Silva, Sir Ayan Oksenya, Tita Ambing Baes Kabasak, Ma'am Glory Nagalio, nga waay kay Ma'am Nikki how? Anong may dayan kay Ivana Sir Bebo? Tabi sabda ko, palihog. Sir Junjun Gaya nga waay tana kay Kwan kay Mrs. Benitez. Tabi ni si Mrs. Benitez man no? Mrs. Benitez. Si Wing Wing, Wing. Yes, no, K5 Tad, ang viral sa karon o kung nagagawa naman ang pangalan ni Mariam Sayed Samir Marbella Al-Alawi o kung mas kilala naton sa ginatawag nga Ivana Alawi, mga K5, nga may kaangtanan kuno diri kay Bacolod Mayor Albi Benitez kag ginapayag kirida o kung may illicit relationship diri sa alkalde, mga K5. Kagang ini ang nagaedad na ini si Ivana, mga 27 years old or mga 28 to 40s. Okay, Manong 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 or dad, ano tawag sana? Kung magurang ya lalaki sa babae, ano tawag na ho? Manong or kuya. Kuya? Kuya kung Tagalog eh. Ipo kung diyak naton, di ba? Manong? Manong. Oo. Hindi pa man nga tito, no? Hindi pa man. Dasan, Weng? Ang si Ivana, ang anak ni ang sa iyang Iloy, isa ka Pinay, ka K5 Ted. Kag ang iya amay naman, isa ka Moroccan. Moroccan? Taga Morocco? No, tapos ang may utod ini si Ivana kay K5 Ted, ang kilala man nga isa ka vlogger ini si Mona Alawi, kag ang si nalimtan ko ang pangalan sang isa na kalalaki nga utod. Bali ang kung backtrace naton ini si Ivana kay K5 Ted, ang iya bala manggad nagaabot sa latest is 2023. Ang latest diyang net worth kay K5 Dad is $800 million. So, ang $800 million, kung i-convert natin sa Philippine peso, yara sa 444,998,467.20 pesos, mga K5. So, ang pamangkotan. Namangaranon si Ivana bangod sa pag-vlog na? Yes. Ano kasi na pang-vlog na may matako ko ni? Wait, tako, tinalongog isa sa sikat na
ginasundan gid sang iyang vlog ka K5 Dad ang mukbang ni Ivana. Oo. Oo, doon. Mukbang ni Ivana kaga kung sa aton lang taon man no, sa aton lang opinion bala ka K5 Dad. So isa man sa naghahatag panghatag sa cellphone? Yes, luwas sa panghatag cellphone. Naghahatag man siya sang kwarta ka K5 Dad sa mga pigado. O kung na naghahatag sang bulig, duga bulig mga ka K5 nagabulig sa mga pigado. Manan ko na ako ni nangayo man ko cellphone ko, cellphone ko din gagaba-gaba. Ga loading buhay. Yan nga kamera, boron. Dada ngayo ko kay Albe, kay Kwan, kay Ivana. Saga mati mo pangayo may sarang mata. Tinamit na ko libre no. Di ano dayon Weng? Kag ang luwas man sa pag-vlog kay 5 Ted, sikat man ini siya sa patag sang acting o kon sa showbiz kay ini si Ivana ini siya ang starring man sa Batang Quiapo. Kung diin nga ginabantayan man sa mga kadamaan. Pero subong do wala na siya. And of course, ang may mga movies man ini siya. Rason nga nagsikat ini sa K5 Ted. Kaga nagwagid ang iyang ngalan. Tapos ang sikat man ini siya sa iya mga sexy post o kung sexy photos sa K5 Ted. Pero daring abi no? Yes, oo. Ang godughan. Tapos siya ang god pagidya kuan ya likod. Bukod likod, dalom ka likod na. Dalom no? Oo, doon. Tidaw mo naguro di mo kung sa mga tinaga ni Matibsol Tibsol Wing, no? So, complaint affidavit, Dominic Nikki Lopez Benitez. I am the complainant in this case. I hereby accuse Alfredo Albi Bantog Benitez, also known as Alfredo Abelardo Bantog Benitez, of Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2024. And there is a may dispositive portion. While I heard rumors of respondents' infidelity, what's going on infidelity? Pagluib early on. I had no proof of such facts. It was only when I received the petition for declaration of nullity of marriage filed by respondent, and after reading the admission of respondent of having fathered 2 illegitimate children and his implied admission of his current illicit relationship with Ivana Alawi, that I was able to confirm his marital infidelity. I felt utterly betrayed by the respondent and was devastated beyond compare after finally discovering and confirming the truth in respondents' lies. Dito niya natalpangdan nga nagluib ang yanga. Bana. Kag may pinamataan pag si Albe sa iba niya babae. Why siya natmata ni Ivana Wengaw? Why? Si Ivana, ini siya, daraga katama. Basta intok-intok lang. Di man guro magpabusong si Ivana, basta paintok-intok lang Ina kung matuod nga may relasyon sila, in fairness to Mayor Albi Iblaweng, way kita gamba nga may relasyon sila, pero kung basihan ining complaint affidavit sang tiayon or asawa ni Mayor Benitez nga si Dominic Nikki Lopez Benitez, di ba sa may kamaturan weng bilyonaryo ni si Albi Weng, di lang nga bilyonaryo. Bilyonaryo, may kasino na siya weng. Ang ginakilala man nga isa man sa pinakamanggaranon sa Pilipinas kay 5 Dad. Di kon amo na mga luyag sa imo weng. Si Albe? Kung may asawa? Kung may asawa? Siyempre hindi. Hindi ang may hindi asawa. Hindi may asawa nga kay mo na karon ng homewrecker kay mo na homewrecker. May ganito, may nag-comment tambalya nga ako no ang mugidra ang term. Ang kirida bala. Okay, hambalya hindi pa man daw hindi pa man daw confirmed kag do karaw ay kuno nga pamatian or basahon kag 5 Ted nga ginatawag si Ivana Alawi nga isa ka kirida. But syempre it is about ang ginabase man naton sa complaint affidavit nga ni Dominic Nikki Lopez Benitez nga ang illicit relationship. So ang meaning ka illicit relationship ka K5, mga K5 gampang ka kalayo outside of marriage. Yes. Gatosik-tosik ka, nagapangupa ka kung lalaki ka, gapangupa ka sa iban.
Kung ikaw babae, nagapatuhil ka sa iban, magluwa sa bana mo. Ampang kalayo bla, kagkawat-kawat weng. Di bla weng? Yes. Oo, ti ambal pag dyan ni Mayor Benitez, gin-question niya ang pagdalahi kay Ivana Alawi. Huwag niya man ginawag ang ala ni na misis niya o ni Ivana. Pero sa statement ni Attorney Peter Sanchez sa Manila Legal Counsel ni Mayor Benitez, nga hindi man ay matuod Kurang kaso na lang si Sir Jesse James Garvilleso. Laban-laban sa spray niya naman to sa barangay sa Faging mo. Nga wala niya gindala sa case ang mga duwa ka Iloy sang duwak bata. Nga sa iba na lang. May punto ni si Attorney Marie Talia Mercelina mo. Matibso lang behind ni Ivana ba ni Ma'am Laura? Agree ka man sa naweng? Matibsol ang behind. Gifted. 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 Diin ang behind daw? Sa likod. Likod. Kung sa tubang, ano tawag siya na? Bumper! Kung auto, ang taxi ni Sir RJ Balanza or ni Sir Blair Matoliano, bumper. Happy ka future or hinaharap? Hinaharap, hindi man. Mayor Albe! Iba talaga pag bilyonaryo, ano? Pero itato gambal nga pangirida, timo, Mayor, ha? Pero iba talaga pag bilyonaryo. Bukod na rin at milyonaryo tayo, Mayor Albe, ha? Kita mo, isa one time ta nga congressman sa 3rd District sang Negros Occidental, ginpabuslan sa bugto ng Sikiko. Tapos sa bata na dumadakron nga si Habi. Nag-mayor ta na isa ka term sa Bacolod. No karon nag-congressman dumana. Bayluan na isa na ni Mayor Greg Gasataya. Iba talaga pag bilyonaryo weng, no? Ilaboton mo si Ilaw. Si Ivana weng nga, mas milabot mo weng. I-chat ko karon. Ay, chat mo si mo, Van. By next week na interview tayo. Mars. Mars? Mars. Magaling na. Mars, narinig mo ba yung balita? Mars! May cellphone ka ba, Mars? Sige, Weng. Salamat, Weng. Si Mama Betty, bugnuhan ni si Mama Betty ito. Mama Betty and Papa Bot, kamusta ang fries? Pau, ang fries wipe amdaha. Patumara na sa lawing DTX 500, nga? Ang DTX 500, hindi kid pagkalipati nga tumaron. Oo. Ambal ni Sir Arnel Elevensoni sa San Miguel. Bumper to bumper. Ikaw mag-bumper to bumper, budlay na basi ikon ma-suffocate ka. Thank you, Weng. Yes, now ang ining update ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes kag iban pa nga mga sakit. Gikan sa inyo center ini sa K5 Wayne 02 Senyaras para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 ang kita, K5 News FM. May mga buot na madaya. Galing kay tingin dala nato ni Bangod nga Mayor Albi is a public official. Kasikatan mo lang tawa si Chris Aquino sang una. Subong wala na, huyos na. Balister Nonito Sombong. Alas 8:36 na sa aga dari sa Foro de los Pueblos sa pagbalikta. Sanbay ka mo may update man kita gihapon. Pati sining pagpanghikay bla ni pambansang yubab. Pambansang baboy. Di indikid maributay ang pila ka mga netizen pagidiriho. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Tinaton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa na empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument yung gamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi
nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang tasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. No? Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko, kaya nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay, nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan dyan ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon nga po kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kaya apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na. 42 na sa aga, oras kinadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kung mga skin problem ka, manghabon ka, DTX Beauty Soap kag para wala ang sunang ilok, Clinica Deo Fresh. Kung hypertensive ka bala kag naga-shoot up ang imong blood pressure bala Sir Mike Nalones kay Pastor Nemicio Tahala. Tumarka sa DTX 500. DTX 500. Update naton sa game number 5 sa National Basketball Association Eastern Conference Finals. 7 minutes and 52 seconds remaining sa second quarter.
Ang score subong 40-32. 40-32 abanse ang Knicks. Kung magdaog diri ang Pacers, sulod na sila sa NBA Finals at tubangon ang Oklahoma City Thunder nga nagdaog kontra sa Minnesota Timberwolves sa series nga 4-1 kahapon. Pero kung magdaog din Knicks, ang team ni Jalen Brunson bala, ang series mangin 3-2. Alas 8:43 na sa aga, hapit ikaw sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Foro de los Pueblos. May free consultation. Nangin controversial ining si pambansang baboy or yubab. Ang yubab, ginbaliskan lang nila ni Sir Edgar Barbadon mo, yubab or baboy. Kaya usually gina-associate, Sir Bebo Choloso, ang tambok katawo sa baboy! Atong pangikay bala ni Yulin Castro nga walang masarap, puro tabang. Yung mga pagkaon sa coffee break, hasta nga nagsagad ka usap to ka mga pagkaon halin sa Gimaras, ti may nalain-lain or nagkalain-lain nga statements ang Ilonggo vloggers. Pero subong aga, basahon ko sa inyo ang official statements ng coffee break. Amo ni siyang gintumo dari ni Yubab nga ginikaya niya abing mga pagkaon sa coffee break. Abal nila sang coffee break. To our dear customers and friends and fellow Ilonggos, amidst recent events, we want to extend our sincerest gratitude to everyone who has shown us kindness, support, and understanding. Your messages, visits, and thoughtful encouragement remind us of the deep relationships we've built over the years, and we are truly humbled. We acknowledge then and wish to emphasize again that everyone is entitled to share their personal experiences and opinions, especially when something may fall short of expectations. We honor that right, and we recognize the value of honest feedback in helping us grow and improve. However, we also believe that feedback can be shared in a manner that fosters respect, invites dialogue, and contributes to a more compassionate and constructive community. While we may not always agree, we hope for conversations that uplift rather than divide. We are always committed to creating a supportive environment free of hate, where every individual is treated with dignity. At Coffee Break, we remain committed to learning, evolving, and doing better. Your continued trust and support means everything to us, and we are more determined than ever to serve you with sincerity, quality, and heart. With deep appreciation, Coffee Break. Ang mensahe, mamedikuliso, dara sa Quintin Salazaro kay Sir Jean Ray Siman, Sir Arnel Elevensoni, dara sa Nicole's Eatery and Batsoyan sa Bangga 5, San Miguel, kay Balukuga, wangal dirang radyo ninyo. Ang pag-sum up sang mensahe sang Coffee Break, hambal nila nagapasalamat gid sila sa respeto kag pag simpatiya man sang mga tao dito. Kaya mako binalikan nila dayon si Yobab. May mga nagbira dayon sa social media ng mga vlogger. Amal niya tikon may kundo kabus para sa inyo, ang amon nga serbisyo, pagkaon nga ginaserbi, mga ilimnom dira. Welcome. Pero in a constructive way. Amo na bisan sa aton nga pagsinilayo bla. Ini bla nga bugras bla. In a nice way bla. Nang a simple answer turns away wrath, but harsh words stir up anger. Inablang magsaway ka pero mataway nga pamagi nga to ang inyo balang pagkaon medyo hindi manami inang inanay sang sambalo mga to. Ano nga klase ka pangluto na yan? Matabang. Tapos ang pagkaon tolin sa Gimaras ko no. Nya ano ba to? Sarap. Parang plastic. So, mangin mindful kita sa mga tinaga nga nagakawa sa aton baba. And ang coffee break, hindi is more than a coffee. No? Dira nagasugod ang mga first date. Ang mga meeting, mga racket, mga magpataway-taway ka. Gusto mo yung magpataway ka da, ara ka da. Uyat ka sang cellphone mo, sang laptop mo. Istorya ka da, kag magpabugna-bugnaw.
over a cup of coffee or tea or ano madang imo dang imnon day. Di ang coffee break ni nakilala na ningdaan na mamedico listo sa ilang smoothies, ang ilang strawberry seduction. Kung mga regular ni 110 pesos, pero kung ilargo mo weng, pero kay wing-wing nga may hilig sa largo nga perti ka draggal. Ang strawberry seduction 150 mo. Ang mango mystic nila 150 man ang largo, 110 ang regular. May milk tea man sila, may winter melon. Pila man lang, 95 pesos. Ang taro nila, 95. Ang matcha nila, 145. Ang muffin nila may blueberry muffin, 50 pesos. Isa na siya ka-slice. Ang carrot walnut, 50 pesos isa ka-slice. Ang cheese, isa kakiyad, 50. Ang choco banana, 50. Tapos parisa mo na yung kakapida. Di may matcha ka da. Magmatcha, mga magkamatcha, ang frap da, 135 to 200. Mag-almond frap ka da, 145 ang regular, 210 ang largo. Mamagkatid man an mo, gapro panigilag man ta mo. Gatiraw-tiraw man ta kung may chimpo. Ang cheesecake frap nila, 145 to 210. Kung gamay, kung sakto lang imo regular, 145. Kung gusto mo yan nga daw, pag gusto ka, inom ka, or magkuhan ka niya, inom ka nga dako, 210 no? Tapos, hot latte, 100 pesos ang gamay, 180 ang largo. May kape ka man da, Americano, no? Mga 70 pesos, may pili ka na da kaya pangapi. Kung gusto mo dako, 120. Kung cappuccino, 85 pesos. Ang gamay, ang dako, 150, Sir Arnel Elibenzone. Ang caramel macchiato, ang maning paborito ko, Sir Paul mo. Caramel macchiato, 90 pesos man lang ang gamay. Ang dako, 160. Ang latte, 85 pesos ang gamay, 150 ang dako. Ang mocha, Sir Jinray Seaman, 85 ang gamay, 150 ang dako mo. May mga chocolate sila dra. Ang chocolate drinks nila, may hot Spanish dark choco, 95 pesos ang gamay, 100 sa isentang dako. Ang iced chocolate, 80 ang gamay, 110 ang dako. Ang iced white chocolate, 80 pesos ang gamay, 110 pesos ang dako. Ang iced Spanish chocolate, 100 pesos ang gamay, 145 ang largo. Tinagtiraw to si Yubab ka cake. Ang cake nila dra, may cheese, may cheesecake blueberry sila. Ang isa ka kaya sila 120. At yan naman na kung gusto mo yung reward ang kagalingon mo sa kakapoy or gusto magpataway. What is 120? Di ba Ma'am Lorena? Ang cheesecake caramel 120 man. Ang KitKat crunch cake 125. Ang red velvet 120. Niyari pa ginyo, pakita ko sa inyo, ining ilang BTS. Abi paliyaw pakita, Sir Paul. BTS. No, BTS. Nga cake ini nga ginakabuangan nila. Ano ning BTS, na? Pamati bla kamo para nga masugiran ta kamo. Ang cake nga ini, aryo, kita nyo subong sa live, Sir Nonito, subong Sir Jinray Siman, Sir Benji Asturias. Ang BTS, hindi yang nga ng BTS yang nga daw Korean group ha. Ang BTS nga cake sa coffee break, buot sa lingon sina, better than sex. Don't get me wrong, hindi kita magbinastos diya. Pero ang ilay nga cake mambete sa bebot, bakal ka mo sa coffee break. Kung daw nahuya ka magambal, pili man nga BTS lang. Pero daw usually mo nang namitan sang tanong mong BTS, better than sex. Si J. Kenneth, isa man sa bantog nga longgo vlogger. May panogyan man kay Yulin Castro mo, kay pambansang Yubab. Pamatiyan tabla si J. Kenneth. Tapos, I don't know kung na-download ko dala si Bugres, si Ma'am Bugres, in fairness to her, ginlantaw ko lang ito mga tinaga niya nga daw medyo refine lang bala. Kag si Ma'am K. Torre Flores, no? At least ato ma-share naton bala Ma'am Lorena Dioso, Ma'am Medicoliso, nga we condemn the act na the person, no? Ang hambal ganito ni Ma'am Kate Villalon, isa ka vlogger man, kahapon naman niya, kung hindi ka kauyon, hipos ka na lang, or you do it in a nice way. Inang inanay lang, sir,
ang inyo balang cake bala medyo lain sang san andan ko sir nga sa buraw. Hello ka check, no? At least ikaw nakabulik pa yang ma-improve pagit ang quality sang coffee break or sa ibal pagit yung mga kapiyan. Diri sa syudad may coffee break, may shuttle, may super house coffee. Ilang super house coffee kay Sir Jardwin Dunggor na mo. Ang Coffee Brotherhood. Doon niya sa anon kaday mambite yatag iya. Pamrag storage ang una kapanaw lang tiyo sa mahalin sa pandans doon niya sa. No karon do kwarta tapos may kwan pagid may ang insect treatment inam lang mga daw mga gapatreat kablas ang imong kwarto, balay, ng pest control. His name is Jardwin Dunggor. Jardwin Lapuos Dunggor. Libayo ni Ma'am Ningning Ilumba. Di may super house coffee man gani dayan tanas sa tupad ka Biscocho House and Pescaro Plaza. Di duro na kita kapilian. Kay ti ang tao ya may magpakape mo. Ano? Ti hamba ni Sir Jinray siman niya. Yummy ang better than sex nga cake sang coffee break. Kamatian tabala si J. Kenneth, oh. Hamba ni Sir J. Kenneth. May aga sa tanan wala labot sa naghambal nga wala ginamit nga pagkaon sa may coffee break sa Iloilo. Day, kung makahambal kang ila pagkaon tabang, do wala gahiririma ang imong hita magbagid-bagid, no? Tapos mangkot ka pa kung din ang namit nga pastry shop sa Iloilo. Pues, kadto sa balay kay damuganta ka para may ungad-ungadon ka. Kaya medyo gainit na ulo. Sir J. Kenneth, ginshare man naton, guro dago umul na hindi maributay ang mga Ilonggo vlogger mo. Pakinggan natin si Ma'am Kay Torre Flores. Si Ma'am Kay Torre Flores, abroad subong na base, pero taga Oton, Iloilo gininisa. Ano ang bali Ma'am Kay Torre Flores? Gintagalog yan pero tono niya Ma'am Lorena, Ma'am Idang, ang Ilonggo. Grabe mo. Tanan, we hope ka paagi sini si Ma'am Yulin Castro makatolpangod man. Bisan kita bala. Kay kita nga tao madasig mag-komentar. Kag kung mag-komentar kita, wagas! Pero kung maghatag ani sang mga appreciation, daw gabugit-bugit kita. Pamatian pang statement ni Ma'am kay Torre Flores. Matilaw tas ang BTS Ted naman ni Pastor Bob. Pastor Bob, makadulog ka di sa syudad. Pero kung dyan ka mo sa Barotac Nuevo, happy ka mo dyan sa Caps Cafe ni Ma'am Neneng Bianya, Estrella Montaño Bianya, and Ship Captain Noel Bianya. Limpyo ng palibot, namin ang pagkaon, namin ang cake, namin ang lasagna, namin ang bihon, ang cheesecake namin man. Kag namin kinbatasan ang pamilyang ina, pamilya Bianya. Kunya bulig niya sa mga entrepreneurs bala. At least may may pilian ka mo magpabarotak Nuevo bala. Antes ang banwa between Pagdugi, Dumangas kag Barotac Nuevo, ara ng Caps Cafe ni Tita Neneng. Pamatian ta bala si Kay Torre Flores. Hindi ko lang talaga nagustuhan sa bunganga mo. Kailangan mo talaga magmura. May kasalanan kung yung dila mo sanay sa maalam. Alata naman. Bagong-bago, fresh na fresh may nagtanong sa akin. Ang tanong niya, reaction ni Sky sa food review ni Yulin Castro sa food ng Iloilo Guimaras. Actually, Iloilo lang talaga to eh. Kinalakihan ko tong coffee break eh. Natanong nyo ako as an Ilongga and a social media influencer. Bias ako, to be honest. Siyempre kakampihan ko ang lugar ko, ganun ako kaloyal as an Ilongga. Pero, I'll be fair. You, Bob, I respect your opinion. Opinion mo yan eh. Dila mo yan, ikaw na nakalasan yan. Lahat naman tayo, entitled tayo to our own opinion. Ang hindi ko lang yung talaga nagustuhan sa bunganga mo, yung choices ng mga words na ginamit mo. Kailangan mo talaga magmura? Kung that day, hindi ka nasarapan sa kape, sa pagkain ng coffee break, wag mo naman sana lahatin na buong Iloilo hindi masarap ang pagkaon namin. Ano sabi mo? Matabang yung pagkain, matabang. Di na may kasalanan kung yung dila mo sanay sa maalat. Alata naman. Ayan, kung ano-ano na nasa isip ko. Nakakaugot ba? As a celebrity, a social media influencer, we need to be careful kung ano yung mga words na binibitawan natin. Pwede ka kasi mag-criticize in a constructive way. Hindi yung nai-insulto ka.
Choose your words properly. Yes, sasabihin mo, Yubab, na naging honest ka lang. Fine, nauunawaan ko yun. Pero yung murahin mo, yung pagkain namin, unacceptable yun. Alam mo, bago ka nag-rant sa social media at nag-post kayo, that time, that day, na nandun ka sa may coffee break, you know, the responsible thing na ginawa mo sana, ay nag-complain ka na that time doon sa may coffee break na medyo hindi ko nagustuhan yung pagkain nyo, medyo matabang, di ba mahingi ng salt, yung coffee nyo, kung ano ba yung nakulang ba para ma-adjust nila. Yubab! Nabatian si Kai Tori Flores. Ang punto man sa manya tani kon daw nalasayan ka, at the time mismo naghamba ka kagin personal blaba way mo naging dala sa vlog nga gin pakauyaan mo pa amo nang hamba ni Ma'am Kai Tori Flores. Diba tama ang ba ni Sir Gino Sumagaysay? Puro na sila vlogger for content purposes na kag ti ginamonetize nila ini mo. Pero dapat nga mangiminalungon man kita kag isanitize man naton ang nagagawa sa mga video ni kag hindi lang nga bangod lang nga panghikay kada para nga magduro imo viewers na may kwarta ka. Alas 8:59, update naton sa palarong pamansa sa basketball boys elementary. Gampang sa bang first quarter, ang score 22-18. 22-18, abanse ang Region 6. And good news man kay ang tagapasi nga player sa chess. Ngalan niya Kate Pardilla. Kate Pardilla, grade 6, SPED pupil sang Pasay 1 Central School. Nag-champion kag nakuha ang gold medal sa patag sang chess sa palarong pambansa. 8:59 na sa aga, way na koy oras diri sa aton nga platuntunan. Update na lang sa NBA ang score subong sa second quarter, Knicks versus Pacers 50-38. 50-38 abanse ang New York Knicks. Abanse ang New York Knicks sa sining oras. God is not like people. He tells no lies. He is not like humans. He doesn't change his mind. When he says something, he does it. When he makes a promise, he keeps it. Ang Dios hindi tao nga magbutig o kung magbaylo ang iya huna-huna. Naghambal bala siya nga wala niya ginahimo. Nagapromisa bala siya nga wala niya ginatuman. Numbers chapter 23 verse 19. Ginatulok sang Ginoo sa langit ang tanan nga tawo. Didto sa iya ginapuy-an, ginatan-aw niya ang tanan nga nagapuyo sa kalibutan. The Lord gazes down upon mankind from heaven where He lives. He has made their hearts and closely watches everything they do. Psalm 33 verses 13 and 14. This is the Word of God. Sir Dan Calvo, Pastor Bob, Ma'am Laura, Sir Jean Ray Siman, Snack Shack, thank you sa inyo. Sa Lunes naman kag buwas sa aga, magpamati sa Kumustahan with Pedro alas 8 tubtob alas 9 sa aga. Kag alauna sa hapon, The Voice of Calvary with Pastor Nemesio Tahala kada Sabado sa K5 News FM. Magpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. The Lord makes His face to shine upon you, be very gracious to you. The Lord turns His face towards you and give you peace. Nothing is missing, nothing is broken. You are the head and not the tail. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, K5 News FM. Nga istasyon K5 News